And welcome to my YouTube channel. So since walang work today, dito tayo ngayon sa may Pasig Rainforest Park, and it's a Saturday, so mukhang maraming tao kasi may field trip, and it's my first time, so pasok tayo sa loob, okay? And check natin kung anong meron sa loob ng park na to. And before I forget, shout out pala kina Kim, yan, kina Jed, thank you for subscribing, and also kay the Milanders, kay Professor X, yan, kay JD Artist, and also kay Ashley Wong. Papasok natin sa loob, tingnan natin if how much yung entrance, and ikot-ikot tayo sa park. Okay? Mamaya ulit. Ito yung pinaka-entrance nila. Nakalagay dito Rainforest, ano ba to? Ayun, RAVE of Pasig Rainforest. So ayun, maraming mga tao. Ayan, so mostly mga bus. May field trip ata today. And tingnan natin sa loob kasi how much yung entrance fee. So ayan, may nakalagay dyan. So yun na nga, Angels, wala palang bayad dito pag pumasok kayo. So free naman lahat, maliban na lang pag gagamitin mo yung amenities nila. Now, since gusto kong pumasok dun sa mga amenities nila at saka mag-take ng pictures, I need to pay, sabi nila, 200 pesos. So yung 200 pesos na yun, good for the whole day. So pwede kong pasokin lahat, maliban na lang daw sa train and sa boat. So yung first natin is papasok tayo sa may, ano ba to? Sa may zoo nila. So mini zoo. So, bisa ka lang, sir? Apo. Ikot lang ba dito, ate? Maliit lang ba to? Angels, tapos na tayo sa may zoo. Punta tayo sa may flower shop. So check natin if okay ba doon. Okay? Sige. Maya ulit. Hi Angels, so eto pala sila, ate. Sino name niyo po? Normally and And then si ate ano? Patricia. Ate Patricia. So ayun, so sila yung nandito sa may ano ba to? Ate flower field. So Angels, meron dahing ano ba to, wishing well, probably, ayun. Tapos ayan, madami pa namang bulaklak. So ayun, nandito tayo sa flower nila. Ayan, may mga butterflies. So ito Angels, meron din silang adventure park. So parang wall climbing siya. So Angels, meron silang boating lagoon. Kasi hindi ako pwedeng mag-boat kasi hindi siya kasama sa binayaran ko. Ayan. So ayan. And then meron din atang zip line which is nandun.
ito yung boating lagoon nila. Ay ate, si Ate Stephanie pala. Okay. Meron din silang rave maze, so parang may maze sa loob, so pasok tayo natin. So yun na Angels, nalibot na natin yung buong park and masaya naman kahit medyo mainit konti, pero maraming mga halaman, maraming tao, maraming field trip and marami kang pwedeng puntahan dito. I think yun lang muna for today, and before I forget, if you're new to my channel, please don't forget to hit subscribe and also click on the notification bell. So just in case may mga bago akong videos or mga vlogs, then you'll be informed right away. Okay? So yan lang muna for the meantime, and thank you for watching and see you in my next vlog. Okay Angels? Okay, bye!